buong galang po naming hinahamon si Richard na ibit po ang aming 100 Isaw Challenge. Magandang good afternoon po. Welcome back again sa aming YouTube channel, Mukbang. At sa tanghalian po natin, ang ating pagsasaluhan ay sponsored food by Seed Clothing. Yan. Ang Seed Clothing po ay matatagpuan sa Las Piñas at customize po sila ng t-shirt, logos, and business cards. Mga ganyan po. Lahat po ng impormasyon pagka gusto nyo pong magpagawa sa Seed Clothing, lahat po na yan nasa description box. Lahat po yan kung gusto nyo pong kontakin sila at magpagawa ng marami. Sila, no? Nagre-resell din po sila. Nagre-resell, naghanap sila ng distributor or reseller. Pwede po kayo. Yan. Check nyo po yung design ng t-shirt nila. Magaganda. Antabayanan natin yung pagdating ng t-shirt po sa amin. Yes po. May isa pa po kaming promotion ng kanilang product. At suot na po namin ng t-shirt. So paano po? Bago tayo mag-start, manalangin po muna tayo. Ama, marami pong salamat sa mga biyayang ito. Maawa kang basbasan, magsilbing lakas ng aming katawan. Basbasan mo rin po sana ang mga nagbigay ng magandang loob para bigyan kami ng kakanin sa aming pagkainan. Punuin mo ng biyaya at pagpapala ang kanilang tahanan at patagusin hanggang sa kanilang mga anak. Ang lahat ng ito'y magalang po naming pakiusap, Ama. Sa pangalan po ni Jesus, namin dakilang tagapagligtas. Amen. So yun na nga po, bago tayo mag-start, huwag niyong kalimutang manalangin at maghugas ng kamay. So, start na po tayo. Ito ay challenge po. Meron po kaming ibibit na challenge. 100 pieces yung ibibit natin, no? Okay. So ito po ay 130. So kung lumagpas lang kami doon sa 100, automatic na bit na natin. Yun ang mahalaga doon. Sausaw po natin. Para po sa inyo, una. Kunin natin na iwan nga. So wala pong cut to, simula nung kumain kami para tuloy-tuloy ang kain pa. Tsaka challenge kasi. Pag challenge, tuloy-tuloy pa. Paalala po, nag-prepare po kami dito. Hindi po namin basta ginawa. Pinagandaan po.
Hindi ko na naman nabilang. 10 na yung akin. Sabihin mo, ilan sa'yo? 11. Nung nakaraan po kasi yung sa hotdog challenge po, ilang beses namin ni-review yun, kulang ng isa. Yung pala sa subo po kulang. Parang nag-match na. Bilangan na lang natin yung stick. Pagtapos. Shoutout po pala sa pinagbilhan namin. Thank you, Sheila. Thank you, Eusebio family. Lalo natin pambis. Sa kanila din kami umorder dati nung sa ano, ihaw-ihaw. Sarap. Kulang pait, no? Walang secret recipe sa loob. So palagi maubos natin to. Hindi ko sure. Kaya natin yan. Yung nakapangyarihan ng pag-ibig. Kasama tayo. Kailangan magtutulungan tayo. Walang hindi natin maaabot basta magkasama tayo. Tanda mo yan. Ang hirap at hirap. Hello po sa mga OFW natin. Nanonood po. Bente niya akin. Ilang mano kaya ang pinagkuhanan ng bituan? Diyos na pala. 22. Si Bisaya Studio nga po pala yung ibibid natin. 100 pieces. 103 na nga yata yun. 103 pieces Isaw challenge. Si Bisaya po ay isa po sa aming kaibigan.
Ay, studio. Masarap na mga pagkain yan. Mm. Sarap na luto dito, adobo. Mm-hmm. Adobong tuyo. Nagko-concentrate po kami kumain. Kagagaling lang po namin sa challenge kahapon. Tawag doon? Isang caldera challenge. Mm-hmm. Ayan, pacho po. Buka. Ang dami nagtatanong nitong spoon po namin. Kung saan daw nabili. Cute po, no? Sa Miniso po. Miniso po.
Hmm. Epa. Mm. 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 Hmm. Dito ka. Bago. Mm. Ano? Mm. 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 Mapit na natin mabit. Mm. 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 Ayun sa'yo. Pwede, Epa. Hmm? Pwede. Mhm. Pwede. Hindi pa natin nabibit. Hindi pa. Kaunti na yan. Mm. Ano? Susubukan pala kita. Habang tumatagal, ang hirap ngayon na. Mhm. Hindi. Napapagod tayo.
Excuse. Kailangan makasampu ka pa dyan. Kaya pa. Ito. Kailangan makasampu pa rin ako. Hanggang bukal pa kayo dito. Napuputo lang po ito pagka ano, yung camera po. Namamatay po kasi yung pag ano. Lang mo. Oo. Come. Tosi pa. Ang haba kasi ng isaw, no? Kaya mo pa? Sabit ka. Ay, pitan dyan. Dito po sa pwesto namin. Kasi naka-ano kami. Naka-Indian seat. Apa? Bilang mo sa'yo. 16. 16. 10. Thank you. 100 po na. Wait lang po. Mira pa yung challenge na to. Parang chewing gum na yung umuya ko. Parang napapagod na po kami ngumaya. Beat na lang natin ng isa lang. 103 yun. 104 na lang. 104. Ano na? 1 auto. 102? Sakto, pag inain ko to. 16, 26. Tama. $105. Kaya pa? Hirap pala nito.
Ay, Mm. Mm. So yun na nga po, no? Nabit na po namin si Bisaya Studio na 103. Actually 100 lang sana yun, kaso lumagpas yata ng 6 yung nabili. Kaya na ubos nila is 103. So yun na nga po, nabit namin si Bisaya Studio na 103. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 4, 6, 8, Huh? 6, 8, 10. 40, 15 pala. Oh, 105, tama. 2, 25, tama, 105. Kasi 130 lahat yan. 6, 8, 10, 12, 14, 15. Yun. 10 po ito. Hindi naman po namin pipilitin ang aming sarili. Kasi Hindi po, namin kaya. may bukas pa. Oo. So yun na nga po. Sa abot lang ng aming makakaya. So yun ang pinakamahalaga, nabit natin, ha? So yun na nga po, meron po kaming hahamunin ngayon na isang YouTuber din na mukbanger. Isang idol. Isang idol din, at saka isang legendary mukbanger sa mundo ng YouTube mukbang. So yun po, official po namin hinahamon ang buong galang po namin hinahamon si Richard, yung mag-asawa na ibit po ang aming 105 Isaw challenge. So yun po, aantabayanan po natin ang kanilang sagot sa ating challenge. So napag-usapan po namin yun na magcha-challenge po kami. Kaso po, Hindi, dapat kasi nga, ano siya. true on, Actual. Aso nga po, dahil pandemic po ngayon at nag-iingat din po sila, so minabuti po naming online challenge po. So yun na nga po, napag-usapan po namin. Kaya kami po ang humahamon ngayon kay Kuya Richard and sa asawa niya po, 105 sa isang maginoong challenge. Yan. Sana po, mabit din po na, mabit niya, no? Nabit nila. For sure, mabibit. Siyempre, tatawagin bang Kuya Richard yan kung kung hindi niya mabibit. So yun na nga po, shout out muna natin ang ating mga tropa. Shout out po kay Conching Ekle. Happy birthday po, nanay. Happy birthday po. 68 years old po siya sa August 20. Happy birthday po. Gusto niya po kasi ako yung mag-shout out. Happy birthday po ulit, Nanay Conching. Ingat po kayo. Huwag na po kayo lalabas, ha. Bawal po lumabas. Shout out kay Atasha Jong. Gamer Girl PH Channel. Amy Aparece, Sara Azore, Raul Avellanosa, Justin Mislang, Jaya Bells Santa Isabel, Justine Nave, Carol Chubaki, hello po Ma'am Carol, Roblox Player, 123 Gamer, Yesha Gorip, Jayana Nool, Oni Baltasar, Ira May, Daisy Bumanglag, Lian May Salvador, Brenda Laggangan, hello po Ma'am Brenda, Maylene Buenabe, Squad Girl Official, John Stone Vlog, Dasmariñas Kagaguhan, Rose Al Mabaga, Aliyah Samantha Tan, Nana Jules Tastebad, Tami Kuntapay Vlog, JC Bagolor, Nicanor Mumbai, Julie Camille Mateo, Eya Pascual, Affirmation, DPO Live, Arvin Gaming, Lisel Basco, Robil Dasilio, Zoren Binya, James Sampang, Maribel Galupa, Lynn Polongasa, Els Journey, Rhea May Mangapis, Ashley Talosi, Aaron Binayug, Jen Queding, Ella Jel Santos, at yun na po. So yun na nga po, no? Nagbibilang pa rin ako para sigurado. Sigurado nga 105. Tama. Tama. So yun na, basta tama. Binilang ko to. Para sure. Para sure na sigurado. So yun na nga po, maraming salamat Sid Clothing sa sponsorship sa aming challenge ngayon. At huwag niyo pong kalimutan na i-like ang kanyang Facebook page. Yes po. Kontakin niyo po sila kung Gusto niyo po, pwede po kayo mag-distributor or gusto niyo mag-resell. Pwede rin po sila mag-customize ng t-shirt. Pwede kayo mag-send na design, tapos yun, papagawa na. tama. At yung may mga design sila na magaganda, papakita na lang. Papakita po namin Ito yung mga yung design. sample. Ito po yung sample. Mga bestseller nila yung batang 90s. Ang cute. Amis po. Buti na lang batang 90s. Ako 90s ka ba? Ay, nga pala. naman. Ikaw, hindi kaya.
Feeling mo ah. Wala lang. Naano lang ako, nabusog kasi ako kaya parang lumipad yung utak ko. Batang 19, hindi 90s, 19 something. 19 pala ako. So yun na nga po, maraming salamat sa pagtangkilik sa Ewek mo. Pang hindi pa po napipindot yung notification bell, please pakipindot para ma-notify sa mga bago ng video. So paano? Paalam.